Good morning. This is our special coverage on Typhoon Ulysses. I'm Ed Lingao. And I'm Cheryl Cosim. We're live simulcast on One News and TV5. Typhoon Ulysses continues to bring heavy rain and strong winds over the entire Luzon area. And to give us updates on this, we have Pag-asa weather forecaster Ariel Rojas on the line. Sir Ariel, kamusta po tayo dyan? Good morning, Ed and Cheryl. The eye of Typhoon Ulysses was last spotted in the vicinity of Cabangan, Zambales. It has slightly weakened, now with maximum sustained winds of up to 130 kilometers per hour near its center and with gustiness reaching up to 215 kilometers per hour. It is currently moving west-northwestward at a speed of 30 kilometers per hour. We have lowered signal number 3 in some areas, but it's still raised over the northern portion of Cavite, Metro Manila, the western portion of Bulacan and Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac, Bataan, Zambales, and Pangasinan. These localities will still experience winds from 121 to 170 kilometers per hour. That's still enough to topple trees and electrical posts and inflict damage, especially on structures made of light materials. Tropical cyclone wind signal number 2 is raised over the central and southern portions of Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Mountain Province, Ifugao, Benguet, the southern portion of Ilocos Sur, La Union, Aurora, the rest of Nueva Ecija and Bulacan, the northern and central portions of Quezon, including Polilli Islands, Rizal, Laguna, the rest of Cavite, Batangas, and the northern portions of Mindoro provinces. Signal number 1 is raised over the rest of Isabela, Kalinga, Abra, the rest of Ilocos Sur, Occidental and Oriental Mindoro, Marinduque, the northern portion of Romblon, the rest of Quezon, Camarines Norte, and the western section of Camarines Sur. Ulysses is expected to exit the Luzon landmass this morning and will continue to move westward away from Luzon. But since its huge diameter is still covering some parts of Luzon, we'll still be feeling some rains. Until this afternoon, we'll still have heavy to intense with a time torrential rains over Metro Manila, Calabarzon, and Central Luzon. But this afternoon and tonight, moderate to heavy rains will be prevailing over Cordillera, the eastern portions of Cagayan and Isabela, Zambales, Bataan, Aurora, Metro Manila, Cavite, and the western portion of Batangas, and the northern portion of Occidental Mindoro. At this moment, most of Central Luzon, Metro Manila, and Calabarzon are still under heavy rainfall warning, red, yellow, and orange levels. Sir Ed? So yung matinding ulan hanggang mamayang hapon. Ayan po, next po natin hanggang mamayang hapon, meron pa rin po mga pag-ulan, and since malawakan na po yung mga pagbaha sa ilang lugar and patuloy pa rin po yung mga pag-ulan sa kabundukan, bumababa po yung mga tubig doon, and yan po ay patuloy pong dumadaloy dito sa mga ilugan kagaya po ng Pampanga River and ng Marikina River, kung kaya't patuloy din po yung pagtaas pa rin ng water level sa mga lugar na iyon. Ariel, itong bagyong si Ulysses, ang sinasabi ng ilan like sa Marikina, unlike yung si bagyong Rolly, talagang super typhoon yung strength niya, yung lakas ng hangin na pinag-uusapan natin. Pero itong si Ulysses ay napakaraming ulan na dala at ikinukumpara nga ng mayor ng Marikina, Ariel, na parang nanumbalik sa kanila yung dami ng ulan na naranasan nila sa Ondoy. Tama po yan. Yung comparison po kasi ni na Rolly at kay Ulysses sa hangin po, lamang na lamang po talaga si Rolly dahil talagang sobrang makaminsala yung kanyang lakas ng hangin at super typhoon intensity po yan. Kaya din po kahapon, kahit yung ibang media organizations na nagtatanong ng comparison, lagi po natin sinasabi na hindi po kasi pwedeng i-highlight yung comparison kasi nagiging kampante po yung ating mga kababayan. Na-highlight naman din po natin sa ating mga press conferences even before tumama sa lupa yung bagyo, na matinding ulan po ang dala sa may Central Luzon, Metro Manila at Calabarzon, and even sa Bicol region ng bagyong si Ulysses, at kaya po na magdala ng malawakang pagbaha nga po at pagguho ng lupa. In comparison to Ondoy, yung taas po o yung ulan po na binagsak, I'm looking right now at the initial reports po ng ating station sa mga pag-ulan. So far po, this still needs to be properly corrected po or confirmed. Yung Tanay Rizal Station po natin, ang Pag-asa, nagtala po ng 24-hour rainfall from 8 a.m. yesterday up to 8 a.m. kanina po ng 356 millimeters na mga pag-ulan. Iko-compare po natin to sa kay Ondoy na lagpas 450 millimeters po ang 24-hour rainfall. Compared po natin sa official reports na ating natanggap ay mas marami pong ulan na si Ondoy. But possible po kasi na yung malakas na mga pag-ulan ay doon po sa kabundukan kung saan wala pong istasyon ang Pag-asa.
Kaya po, pag tinignan natin ay parang hindi fair yung comparison. Pero yung effects ay similar, malawakang pagbaha po at sobrang taas po ng baha sa ilang lugar. So medyo two-thirds lang ng amount ng rainfall itong bagyong Ulysses kumpara doon sa Ondoy. At least po doon sa ating recorded report po ng rainfall sa ating istasyon. But as I have mentioned po, possible po kasi na sa ibang lugar kung saan wala pong pag-asa station na makakapag-report ng official rainfall, ay mas marami pong binagsak na ulan itong si Ulysses. Tanungin ko lamang kasi yung dami ng ulan, pag nagbibigay kasi tayo, Ariel, ng paalala or abiso sa ating mga kababayan ay base dun sa lakas ng hangin. Tayo ba ay nakikita na ba ninyong mga eksperto yan kung ang isang bagyong paparating ay madaming ulan na dala? Or until now, we don't have that kind of equipment or technology yet? The same po with the intensity forecast or prediction or projection for typhoons or tropical cyclones. Gumagamit din po tayo ng weather models sa pag-estima po ng lakas ng ulan na dadalhin po ng isang bagyo. And yung ating pong wind signals ay para po sa hangin, pero sinasama din po natin sa ating severe weather bulletins, may separate po doon na part para sa heavy rainfall na inaasahan sa mga lugar na posibleng maapektuhan at pati po yung mga possible hazards na maranasan ng mga lugar na makakatanggap ng mga malalakas na ulan ay sinasama po natin. Siguro din po kasi hindi natin ma-separate po yung ating connotation po na yung wind signal po ay pareho pong hangin at yung pag-ulan po. Sir Ariel, one na lang po. Siguro magandang note of caution sa mga kababayan natin, kahit humupa na yung ulan sa inyo, maaring yung tubig pababa pa lang sa bundok. So mag-iingat yung mga nasa baba sa may tabing ilog. Tama po yan, Sir Ed. And also po, dahil nga po tulad na namin kanina, malawak po kasi yung coverage po ng bagyo, no? So kahit po yung sentro o yung mata ng bagyo ay nasa ibabaw na po ng katubigan, meron pa rin po tayong kaulapan na nagbibigay po rin po ng mga pag-ulan sa malaking bahagi po ng ating bansa. So meron pa rin pong inaasang mga pag-ulan. And as I have mentioned earlier, hanggang mamayang gabi pa po sa malaking bahagi, especially ng Luzon, ay meron pa rin mga pag-ulan. So meron pang aasahan na pagtaas po ng water level, especially sa mga low-lying area. Lalahanan lamang po natin ulit, saan-saan pa rin po yung aasahan natin na magkakaroon ng masamang panahon. Siguro if you could give us an update on the storm signal warnings na nakataas po sa iba't ibang probinsya, sir. Apo, nakataas pa rin po yung signal number 3 sa northern portion ng Cavite, dito po sa Metro Manila, sa western portions ng Bulacan and Nueva Ecija, sa Pampanga, Tarlac, Bataan, Zambales, and Pangasinan. Again, yung lakas po ng hangin nito ay kaya pa rin po magpatumba ng mga puno, ng mga poste at makapininsala po ng mga istruktura kagaya po ng bahay gawa sa light materials. And nakataas po yung signal number 2 sa iba pang bahagi po ng northern Luzon at ng Calabarzon and dito po sa may Mimaropa. Samantalang yung signal number 1 naman po ay sa ibang bahagi din ng northern Luzon and sa may western part po ng Bicol region and yung remaining parts po ng Mimaropa. Again po, yung ating wind signal ay para po sa hangin. Separate pa po yung ating heavy rainfall. Naglalabas po ang ating regional offices ng heavy rainfall warning. Yung ilabas po kaninang alas 8 ng umaga, ang malaking bahagi po ng NCR, Calabarzon at Central Luzon ay nakapaloob po sa yellow, orange, and red warning level. Muli po yung kanyang lakas na halos tuloy-tuloy ng mga pag-ulan ay kayang-kaya pa rin pong mapanatili yung malawakang pagbaha at pagguho ng lupa. When do we expect improved weather conditions, sir? Patuloy naman po kikilos na pakanduran itong bagyo sa gitna po ng West Philippine Sea. Inaasahan pong bukas at least may kaulapan pa rin po tayo pero konti na lamang po yung mga pag-ulan. By Saturday po, sisilip na po yung araw sa malaking bahagi ng ating bansa and even here sa Rizal po. Panghuli na lamang hahabol ako kasi lately yung bagyo natin, I think Ed and Sir Ariel, kung tama ako, magmula October hanggang kasalukuyan, pang-7 na yata itong si bagyong Ulysses. Siguro naman wala nang kabuntot po itong bagyong ito or meron pa ba tayong binabantayan? Maubusan tayong alphabet. Opo. Since October po hanggang ngayong November, 12th day ng November, pang-8 na po itong si Ulysses. Ang good news po sa kasalukuyan, wala pa naman po tayong ibang minomonitor na weather disturbance na posibleng maging kasunod ni Ulysses para din po makapagpahinga yung ating mga kababayan, especially yung mga nasa dyan po sa Bicol, Central Luzon and Southern Luzon na mga nagdaang bagyo.
All right. Okay, thank you po. Pag-asa Weather Forecaster Ariel Rojas. Okay. Gusto ko sana Maraming ipakita. salamat po, mag-ingat po kayo. Salamat po. Gusto ko sana ipakita yung makukunan para merong graphic imagery mga tao kung nasaan yung bagyo. This area. Ito kasi medyo Ito real yung time mata ito ba dun niya? sa windy. Itong umiikot, yung bagyo more or less nandiyan na sa bandang Masinloc, palabas na. So palabas na siya ng landmass. Oo. Pero yung sinasabi natin kanina, sorry Ed, kanina yung sinasabi natin na we've been focusing or yung mga usually nire-report kasi natin ay kung gaano kalakas Wind speed. yung wind speed niya, yung lakas, yung bugso ng hangin. But actually, ang pag-asa din po pala ay naglalabas yung amount of rainfall na we can expect in the next hours. But they base that usually dun sa radar imagery ng cloud cover. So kung dense yung clouds, then they can expect heavy rainfall. This is another image. I don't know if you can see it. This one naman is based on rainfall. Ito yung mainland Luzon. Yung pulang area, yan po yung heavy rainfall. So kita ninyo, although nandito na banda yung, yung bagyo, yung heavy rainfall nandito pa rin sa area ng Central Luzon. At kung makikita mo, talagang almost the entire Luzon ay affected po nitong bagyong ito. Although it has weakened, it's now a tropical storm, severe tropical storm. And also, just to note, kahit humina yung hangin tsaka yung ulan, yung tubig pababa pa lang galing sa bundok. So ingat po doon sa tabing ilog. Meanwhile, classes and government work have been suspended in several areas across Luzon due to the impact of Typhoon Ulysses. There are no classes in all levels, public and private, in Manila, Caloocan, Las Piñas, and Parañaque. Same goes for San Juan, Mandaluyong, Cavite Province, and Camarines Sur. The Office of the President also announced that government work and classes in public schools are canceled today in the following regions: NCR, Cagayan Valley, Central Luzon, Mimaropa, Bicol, and Cordillera. Yung tanong kasi ng iba, bakit walang pasok? Wala namang face-to-face na school. Unang-una, walang kuryente. Walang kuryente, so walang connection sa internet. It's very challenging talaga. And I think dahil hindi pa napapagdesisyonan yan ng DepEd, ay ibabase pa rin nila yung pagkansela ng klase kung ano yung kasalukuyan, whatever we have now. And also, just to remind people, a lot of teachers go to school. Yes. To teach their online classes, even though the students stay at home. The teachers have to go to school. So yun. Anyway, the eye of the typhoon or Typhoon Ulysses is now hovering over Central Luzon. Actually, kanina pa yun. Several areas in the region are suffering from flooding and strong winds. Let's get the latest on the ground with Ryan Ang. He's joining us on the line from Nueva Ecija. Ryan, kamusta ang sitwasyon dyan sa Nueva Ecija? Yes, Cheryl, bahagya na nga nag-i-improve yung panahon dito sa Cabanatuan City, Nueva Ecija. Naramdaman yung pagpayo na malalakas na hangin at pag-ulan pasado alas 11 kagabi. May ilang mga puno at poste ng kuryente ang nabuwal, mga maliliit na struktura ang napinsala at mga debris ang umambalang sa kalsada. Pero tumutulong naman ang LGU at PNP para alisin yung mga debris para madaanan yung mga kalsada. Ayon kay Governor Oy Umali, may sistema na sila sa paghahanda sa bagyo mula pa noong 2008. Kaya nakaposisyon na sa mga LGU yung mga equipment at nakamonitor na ang kanilang mga tauhan na sandang i-deploy sakaling kailanganin. Alas 11 pala kagabi, pinatayin na nga yung linya ng kuryente dahil sa lakas ng hangin upang maiwasan yung mas malaking disgrasya pag bumagsak sa poste ng kuryente. Malaking tulong din daw yung kanilang local TV program dito na kung saan nakatutok sila sa pagpasok ng bagyo. Dito nila ina-update yung mga taga-Nueva Ecija sa sitwasyon sa mga lugar at maaari din ditong ipaalam ng kanyang mga kababayan ang sitwasyon sa kanilang lugar at agad na matugunan yung mga problema. Sa ngayon, Cheryl, humupa na nga yung malakas na hangin at manaka-naka na lang yung pag-ulan dito nararanasan natin. Samantala, patuloy naman yung sinasagawang clearing operation ng lokal na pamahalaan dito. Bok, maliban doon sa nagbabagsakan ng mga puno at saka mga poste, meron bang flooding na matindi dyan at meron bang casualties o wala naman? Wala pa naman nire-report na casualties as of now. Hindi pa kami na-update ni Governor. Pero sabi niya wala pa naman daw pagbaha na naitatalang pagbaha kasi yung mga ilog dito ay hindi pa naman daw umaapaw. So you're saying na at this point so far manageable pa or talagang buong Nueva Ecija na rin ay walang kuryente?
Walang kuryente. Pinatay nga araw ito kahapon ng alas 11 para nga maiwasan yung mas matinding problema kapag bumagsak yung mga poste ng kuryente. Cheryl. At marami bang may mga pamilya ba na kinailangan i-evacuate? May mga ilang pamilya, Cheryl, na lumikas dahil natatakot ng araw sila. Ayaw na nila maranasan yung naranasan nila noon. Kasi may mga experience sila na yung mga mahal nila sa buhay ay nalagay sa alanganin yung buhay. Kaya may mga lumikas sa iba't ibang eskwelahan dito. At kaya lang hindi naman ganun kadami. Kaya yung mga hinandang tent para din nga sa mga evacuees, yung iba ay nakatayo na yung mga tent, pero dahil nga sa lakas ng hangin kahapon, nilipad yung iba. Naitumba yung mga tent kahapon. Pero may mga evacuees naman na nasa mga schools dito, Cheryl. Alright, maraming salamat. Mag-ingat kayo dyan. Ryan Ang nagre-report live mula sa Nueva Ecija. Okay, and now we bring in our reporter Jenny Dongon, who is reporting to us live from Camarines Sur, if I'm correct. Jenny, kamusta kayo dyan? Yes, Ed, Cheryl, maganda na yung panahon dito sa Ragay, Camarines Sur, kaya't mas nakita na yung lawak ng pinsalang iniwan dito ni Typhoon Ulysses. Actually, napasok natin itong barangay Panaytayan dito sa Ragay, Camarines Sur, at ito yung maraming reported kagabi hanggang kanilang madaling araw na ni-rescue ng mga otoridad dahil maraming mga residente dito ang hindi nag-evacuate dahil ang sinasabi dito ng Ragay LGU, ito naman ay mataas na area ng kanilang bayan kaya't hindi nila inasahan na may yung mga highland areas nila mismo ay aabutin din ng pagbaha. Actually, halos 10 oras na walang tigil yung pagbuhos ng ulan simula alauna kahapon hanggang alas 10 kagabi ay walang tigil yung pagbuhos ng ulan. Kaya sinasabi ito ng mga residente, mas matindi yung naranasan nilang epekto nitong si Typhoon Ulysses kaysa dito sa dumaan na Super Typhoon Rolly dito sa northern part ng Camarines Sur. Until now, Ed, Cheryl, walang supply ng kuryente. Simula pa yan nung Quinta na itong Super Typhoon Rolly. Actually, nung kahapon daw may kuryente sila bumalik ng isang araw pero agad namang naputol agad dahil nga marami din yung nagbagsakang puno dito sa area ng northern part ng Camarines Sur. Cheryl, Ed. Jenny, kung sabi mo nga, binabaha yung upland areas, paano yung lowland areas? Yun nga, actually hanggang ngayon, Ed, ay inikutan din natin yan. May mga bumalik ng residente yung in-evacuate kagabi. Hanggang dibdib pa yung tubig dyan. Yung iba nga halos bubong na lang yung makita. Pinayagan naman silang bumalik. Pero ang sabi ng LGU, pag kumagat na yung dilim at mataas pa rin yung tubig, kailangan nilang bumalik dito sa mga evacuation center. So far, Ed, ang maganda naman dito, kagabi kasi hanggang madaling araw, binaha din itong National Highway dito sa Ragay, papunta ito mismo doon sa Naga City. Ngayon, nag-subside na, passable na sa mga motorista. Tinanggal na rin yung mga nagtumbang mga puno dito kaya't wala namang problema. Ang problema lamang dito, Ed, yung sa evacuation center nila, ang sinasabi ng LGU, hindi nila kayang i-accommodate yung libo-libo nilang residente. Kaya't yung mga residente na may mga tahanan pa naman, yung mga pwede muna silang makisilong doon sa kanilang mga kamag-anak dahil hindi mo talaga ma-observe yung social distancing sa ganitong sitwasyon, Ed. We have naman no reports yet of any casualties. So far, Ed, wala namang casualty, walang missing. Ang nakita lamang natin na mga casualty, Ed, is yung mga nakuha na mga patay na hayop, baka particularly dito sa mga palayan, dito sa area ng Ragay. Pero so far, until now, wala namang casualty or missing na mga residente, Ed. Okay. Itong areas kasi ito, Nueva Ecija at Camarines, agriculture dependent yung mga yun. So, although walang casualties, malaki yung impact sa kanilang kabuhayan. Yes, Ed. Actually, nakita natin yung palayan nila talagang umaapaw na wala na talagang makita. Yun yung sinasabi ng mga residente dito. Hindi nila alam kung paano sila babangon ulit dahil hindi pa sila actually nakakabangon doon sa hagupit ni Quinta, ni Rolly. Ngayon, meron na naman daw. Ang karamihan sa kanila, wala na ring tirahan. So, ang sinasabi nila, hindi lang tulong from the national government yung kailangan nila ngayon. From private sector, hinihingi na rin nila ng tulong dahil maging yung local government, Ed, Cheryl, sagad na rin daw sila sa pondo. Wala na silang maibigay na tulong, particularly dito sa mga apektadong residente. Kasi imagine kung nakadapa ngayon yung palay dahil sa ulan at sa tubig, mabubulok yan eh. Jenny, may idea ba tayo kung nakapag-harvest na sila o hindi pa? Yung iba, Ed, na nakausap tayo, nakapag-harvest sila bago pa dumating yung Rolly, no? Pero may iba talaga na hindi na kinaya.
nahayaan na lang nila. At saka yung iba kasi wala ka nang makita talaga eh. Parang ilog na yung karamihan sa barangay dito. So hindi mo na alam kung saan yung palayan, saan yung daan. Yun yung malaking problema dito ng mga residente. Kaya humingi talaga sila ng tulong, Ed. Okay, so ingat kayo sa pagmamaneho, lalo pag hindi makita yung daan. Maraming salamat, Jenny Dongon ng Camarines o mula sa Camarines Sur. Typhoon Ulysses made landfall over Quezon Province 3 times since last night. Let's check in on the latest situation in the province from Romel Lopez, who is reporting live from Quezon. Romel, kumusta kayo dyan? Yes, Cheryl Tugbox, sa ngayon nga makikita nyo, talagang halos ilog na yung area dito sa may Infanta. Nandito tayo sa poblasyon 38, Hindi ho ilog yan, kalsada yan. Kalsada yung kinukunan nating area na yan. At kanina nga, at around 5:30, biglang tumaas yung tubig baha rito sa area. And then nagulat na lamang tayo. Sa totoo nga lang, yung team ko at ako medyo nakahiwalay dahil sila, sabi nila, iikot muna sila. Sabi ko, sige, kakabalikan nyo ko rito. Yung pala, natrap na rin sila, kagaya ko doon sa tubig baha dito sa area. Yung ilang kabahayan dito, bubong na lamang yung makikita mo ang nakalutang, habang yung iba naman ay halos kalahati na. May mga nag-evacuate tayo kababayan, maging evacuation center o nilikasan nila, inabot din ng tubig baha. Maigi na lamang kahapon sa storya natin, nakapagpatupad Bok at saka Cheryl ng preventive evacuation yung LGU. Lalo na't medyo sanay na nga sila na may disaster, na darating, may bagyo doon sa kanilang lugar. Kaya naman, preventive evacuation sila. Yan, Bok at Cheryl, yung itsura na ng lugar dito. Parang pati yung aking mojo medyo nahihilo na. Romel, kung kaya mo pa, ilayo mo ng kaunti yung camera para makita namin yung kabuuan mo, kung gaano kalalim ang tubig. Okay, mag-pan up ka para makita yung tubig kung saan. Yan. Bok, kita mo, Bok? Hanggang saan ang ikaw, tubig para sa'yo? makita kung yung tubig hanggang saan sa'yo. Hanggang lalamunan mo ba o hanggang hanggang hita? Kaya mong i-pan up? Hanggang na to. Yan. Hanggang tiyan. Hanggang tiyan, Bok. Hanggang tiyan. Hanggang tiyan. Pero pag dumiretso ko dyan, naaabot talaga ng hanggang dibdib yan. Hanggang dibdib yan. Kaya hindi na ako, mababasa yung gamit natin. So ito yung sitwasyon dito sa area ngayon, Bok. Talagang walang tigil yung pag-ulan. Kaya yung mga kababayan natin na sinasabi, malabong matigil din itong pagbabaha sa kanila. At yan, ganyang kataas. So far naman, may mga nakikita kong ilang nililikas, pero mga kababayan din lang natin yun, nililipat sa mas matataas na lugar ng kanilang mga kamag-anak. Romel? Kahapon inaasa. Yes, Cheryl. Romel, ang Quezon kasi ay isa doon sa talagang tinumbok nitong si Bagyong Ulysses. Bago pa tumama ang bagyo dyan, mag-landfall, ay nariyan na ang iyong team. Gaano katagal, ilang oras ninyo naranasan yung malakas na buhos ng ulan at umabot sa ganyan ngang kataas ang tubig baha ngayon? Sherry, kung hindi ako nagkakamali, alas 9 pa lang ng gabi, ramdam na namin, nag-shoot na kami noon Alas 9 ng gabi, nag-shoot na kami. Then, yun nga lang, mga alauna, alas 12, medyo mas bumagsik yung nila. Yung nararamdaman nating pag-uulan doon sa area. At may kasamang ang hangin. And then kanina, nagla-live ako mga 5:30 sa Radio 5. Wala pang ganito kasi naka-background pa nga yung likod ko. Ayos na ayos yung kalsada. Nakalam nga yung team ko, ikot muna kami pare. Sabi, sige, okay. Balikan niyo ako after a while kasi may radyo lang ako. Pagbalik ko, saglit lamang, may tubig na doon sa paanan ko. And then sila, tinatawagan ko yung team ko, sila sa kabilang side ng Infanta, naka-trap na rin. So talagang biglang-bigla yung pagtaas ng tubig. Pero talaga, kagabi, naramdaman namin talagang mabasik yung hangin, malakas. And then, yung ulan, hindi ko inakalang ganito kasi yung ulan, halos hindi ka nababasa pag nasa labas ka Makakapag-stand upper ka na ng ayos, hindi ka mababasa Yun nga lang, itong tubig talagang kulay tsokolate talaga. Alam mo nga galing sa mas mataas na bahagi nitong Quezon or neighboring towns and provinces dito sa area.
At yun nga lang, may ganito po, uulitin ko, Cheryl, nakapag-preemptive evacuation kahapon. So can you just imagine kung ganito kataas ang baha, tapos ngayon tayo magkukumahog na rescue nyo kami rito, kunin nyo kami rito. Pati yung kalitasan ng rescuer, siguro magkakaproblema. Malakas yung current, ha? Oh, kikita ko nga umaagos yung tubig, nagka-counterflow ka nga Kung may MMD dyan, nahuli ka na. Pero, so ibig mong sabihin, hindi ganyang kalakas ang ulan dyan na yung tubig nanggaling doon sa itaas siguro? Hindi na sinasabi nung kanya din observation ng ating mga residente rito. Dahil ngayon lang namin talaga naramdaman yung ulan. Kahapon talaga, ang malakas, Bokat Cheryl, yung hangin. Alam nga namin na sa forecast ng Pag-asa, tubig yung malaking dadalhin ito, diba? So, expect namin na tubig. Pero hindi. Kagabi mahangin. And then ngayon lang yung ulan na malakas. Tapos halos kasabay nito, baka kagad. So, ang nga natin, speculation natin, dun sa mga upstreams, ay doon talaga bumuhos yung malakas na ulan at ito yung baha. Ano? Dito tayo, papasapit tayo sa munisipyo. Yan, papasapit tayo sa munisipyo. Dito medyo hanggang tuhod na lang. Doon kanina hanggang tiyan doon sa area natin. Teka, munisipyo yan? Saan ang munisipyo? Kaliwa o kanan? At yung magkakasibahan, sa kaliwa niyan, yun yung munisipyo. Kaya dito na yung module natin Nagbasa yata. Dito sa kabila, yung sa Kwan, munisipyo, pati munisipyo, ba na rin mo? Kuya, may kasalubong ka. Baka pwede mong makausap. Kamustahin mo naman? Kuya, kamusta kayo rito ngayon? Ano po kanyo? Kaya talagang lumubog. So mahina talaga yung ulan. Okay. Okay, ano pangalan mo, kuya? Glenn. Ngayon na lang nagkaganito rito. Okay. Ay, yung marami mga namatay sa Rizal and then Okay. Thank you, Kuya Glenn. Yun nga po, sabi nga nila, mahina naman yung ulan. Yun din yung observation natin. Yun nga lang, malamang daw sa taas, ay doon talaga. Yung malaking buhos ng ulan. Kaya ganito ngayon yung pinoproblema nila dito sa area. 2004 pa, Bok, kung matatandaan mo yung mga nangyari dito sa Repator, kung hindi ako nagkakamali, Bok, please correct me. Maraming namatay sa Rizal, Infanta, and then General Nacarra. Ngayon, doon na lang daw uli. Ngayon na lang daw uli nangyari yung ganitong since noong 2004 na ganito rin nga lang daw. Yun nga lang, huwag naman maulit yung ganong trahedya. Itong baha, medyo huhupa ito pero yung may marami tayong casualty, madidisgrasya yung mga kababayan. Pero so far, wala pa naman tayong narinig na report ng any untoward incident dito sa area. Nakikipag-coordinate nga tayo dun sa munisipyo. Kaya lang, pati sila nalubog din doon. Pero wala pa naman so far. And sana nga lang, ito na maging problema namin dito, baha at wala naman tayong madisgrasyang mga kababayan at this point in time, Bokat Cheryl. Sige, Romel, ingat lang kayo dahil may agos dyan So, ibig sabihin, may sapa dyan o may ilog malapit. So, ingat kayo dyan, Okay, maraming salamat. Romel Lopez, reporting live from Quezon Province. Abay, chill na chill namamasyal ng may payong. Baka kung saan para mapunta. si Mary Poppins, Oo. At hindi natin alam kung saan mapupunta siya doon. Sabi mo nga, pag ganyan, ibig sabihin. Meanwhile, the Mesa Dam is nearing its spilling level while Marikina City remains on third alarm due to the continuous rise of water level at the Marikina River. Water level at the Marikina River has reached 21.7 meters as of 7 a.m., triggering third alarm and forced evacuation of residents in low-lying areas. Recall that at the peak of Typhoon Ondoy in 2009, water level at the Marikina River only reached 21.5 meters. Over in La Mesa Dam, water level has reached 79.8 meters as of 5 a.m. Excess flood waters at the dam will overflow in the event that the dam elevation reaches 80.15 meters. If that happens, it will affect residents of low-lying areas along the Tulyahan River from Quezon City, Valenzuela, and Malabon. Residents living in these areas, especially those near the river banks or in floodplains, are therefore advised to be alert for possible floodings. Meanwhile, the
The Ipo Dam has been continuously discharging water to relieve the dam elevation in light of the consistent rainfall. Residents living in nearby low areas and those near the riverbanks of Angat River from Norzagaray, Angat, San Rafael, Bustos, Baliwag, Pulilan, Plaridel, and Hagonoy are still advised to be alert for possible flash floods. And to tell us how the local government and residents of Marikina are coping with the impact of Typhoon Ulysses, we have Hannibal Talete reporting live from Marikina. Hannibal, kamusta ang lagay ng mga residente dyan? Yes, Cheryl, tuloy-tuloy yung ginagawang pag-rescue ngayon ng mga rescuers sa mga residenteng naiiwan pa doon sa kanilang bahay kanina. No? Naabutan pa nga natin yung ilan sa mga residente na tumatawag doon sa kanilang kaibigan sa labas para nga sunduin ng rubber boats or ng mga local officials doon sa kanilang bahay kasi nga hindi sila natinag kaninang umaga. No? Yung ilan sa kanila kasi nagkakampante pa na akala hindi tataas yung level ng tubig. Sa ngayon kasi, Cheryl, umabot na sa 21.8 ang meters ang level ng tubig ngayon dito sa Marikina. No? Ibig sabihin nun, third alarm, forced evacuation. So ang nangyari, ganun ang ginawa ng mga residente kanina, forced evacuation ang ginawa sa kanila ng mga rescuers. At bukod doon sa may barangay Malanday naman kagabi, naging forced evacuation na ang ginawa nila kasi nga dati kasi nakaranas na sila ng ganitong sitwasyon. Kaya mismong yung local government na nila doon, local officials doon, ang nagpursige na kuhanin na sila doon sa kanilang mga bahay. At doon naman sa may barangay Tumana kanina, at umikot tayo doon, may isang bubong ng bahay ang nilipad ng hangin at nakasabit ito sa kable ng kuryente. Cheryl, hanggang sa mga oras ito ay hindi pa ito nakukuha kasi nga hindi pa na titingnan kung may live wire ba yung mga kable doon. Kaya sa ngayon, ang ginagawa ngayon nila ay pinapakalma muna ang sitwasyon bago nila makuha yung lilipad na bubong na yero doon sa nakakasabit ngayon doon sa may kable. Sa ngayon, Cheryl, yung tubig umabot na ngayon doon sa mga kalsada doon sa JP Rizal. Ibig sabihin noon, trap na lahat ng mga sasakyan dito sa tulay ng Marikina. Yung papunta ka ng palengke, sarado na, hindi ka na makadaan, lockdown na. Pati yung pupunta ng Santolan area or sa Pasig, lockdown na rin dahil nga pumasok na rin yung tubig doon sa may kalsada. Yung sa may tulay naman pababa na papunta ng Barangka, hindi na rin makakadaan ng mga sasakyan kasi nga abot hanggang dibdib na yung tubig doon sa may area na yun, Cheryl. At kukwento ko lang, yung nagiging basihan nila dito na once na umabot na yung level ng tubig dito sa dibdib ng estatwa dito o kaya marikit, ibig sabihin doon, lubog na yung mga kalsada dito sa Marikina. Cheryl? Honey, dinig mo ako? Honey? Yes, Bok. Okay. Bok, yung Yes, kinatatayuan mo, saan eksakto yan? Kasi Yes, ilocate Bok. natin ikaw para, kasi kitang-kita yung ilog sa likod mo, halos umaabot na doon sa tulay na kinatatayuan mo. Saan eksakto yan? Ito yung tulay dito papunta ng palengke or City Hall ng Marikina, Bok. So, ito yung kapag gagaling ka ng Barangka or sa may Loyola Memorial Park, papunta dito sa may palengke, madadamo tong tulay na to. At dito mismo ako sa tulay na to, nakatayo. Nakatayo ng ilog eh. Tapos, medyo ituro mo ko ng konti. Sa likod mo, kita ko may bubong dyan na inabot na ng tubig. Oh. Yung sa likod mo lang, doon sa likod ng shoulder mo. Yes. Tama ka dyan, Bok. Yun yung mga bahay na nasa gilid ng ilog ng Marikina na pinapalikas na sila kanina. Yung mga yun, nakapag-evacuate naman ng mga aga yung mga yun. No? Pero doon sa may bandang kaliwa ko, may mga bahay rin doon, Bok, na talagang pinasok or talagang natabunan na ng tubig. Kasi nga, hindi na talaga ito, umapaw na yung tubig dito sa may ilog ng Marikina at talagang sumampa na ito sa may kalsada. Ibig sabihin doon, wala na talagang makakadaan ng mga sasakyan doon. Hirap na rin yung mga residente dito, kailangan na rin lumikas dito, Bok. Hannibal, can you actually ask your cameraman na i-wide lang para makita natin yung sitwasyon at itsura ng nasa I-describe likod mo mo? Yes.
Okay, nagre-request yung anchors natin na i-wide daw para makita yung oo. Ganyan, kalaka. Kabila rin. Ganyan kalawak siya Oo. relatabok yung kinain ng tubig ngayon dito sa may ilog ng Marikina. Okay. Bok, kaliwa. Makita natin yung nasa kabilang pampang. Magti-360 yung ating cameraman. Pero kung titignan natin, talagang balot na ng tubig. Itong talagang lagpas na. And again, mga kapatid, ang sinasabi ay kung nung Ondoy ay umabot sa 21.5, ngayon ay 21.7 meters ang inabot ng level ng Marikina River. Oo, tama ka dyan, Cheryl. Mas nalagpasan pa nito yung dating taas ng level ng tubig. Ngayon, nasa 21.8 na ito, Cheryl, sa mga 9:30 kanina. Ano yan? Bubong ba yan? Ito yung mga bubong yan na Bok yung nakikita nyo, bubong yan ng isang bahay at isang fast food. Okay. Pero wala naman tayong reports of casualties, no? So far sa mga oras nito, Bok, wala pa naman tayong nababalitaan na mayroong mga casualties sa mga oras That's nito. good. Pero mamaya, itinan natin doon sa command center kung may mga nawawala or may mga injuries na naitala sila. All right. Thank Okay. you. Maraming salamat, Hani. Si Hannibal Talete reporting live from Marikina. Okay, let's get more updates on Typhoon on Typhoon Ulysses from Charles. Typhoon Charles Lejano, who's monitoring the updates on social media via CrowdTangle. Charles. Thanks for that, Ed. I'm not quite typhoon level yet, but I'll see what I can do here. Philippine Star is reporting, of course, as we know, several areas are underwater, the areas of Marikina, Rizal. We're looking at pictures here from the Philippine Star of residents in Barangay Tumana in Marikina City on top of their houses. As you know, there is severe flooding already. Although there's already been forced evacuation in Marikina, we still see some residents hanging on to dear life with their pets and their other relatives on top of their roofs. Right now, we have the Pag-asa updates also. We have severe weather bulletin number 20, which says that although Ulysses is actually weakened and is actually leaving the country already, we still have several signals, storm signals up all over Luzon, particularly signal number 3 in NCR. Moving on over now to what our government has been doing. We look here at the Police Regional Office account. The police officers in San Simon, of course, doing their very best to evacuate agents. The same with the Philippine Coast Guard that has done their very best to evacuate families from coastal communities in Noveleta, Ternate, Rosario, in coordination with the various disaster risk reduction and management offices in that area. Now, finally, I'd like to bring your attention here. This was actually brought to our attention by Ed earlier today. As we can see, Typhoon Ulysses still affecting very much the entire island of Luzon and is on its way out of the country. The question here is, how did we come to this point? Bakit, although meron mga evacuations, umabot pa rin sa ganitong level yung baha? Ang sabi ng Pag-asa earlier today, Ed and Cheryl, maaaring merong mga residenteng naging kampante sapagkat nung nalaman nila na mahina si Ulysses compared to Rolly. But then be that as it may, tapos na yun, nandito tayo ngayon. It's time again for us to show resilience, no? Especially in these low-lying communities. Back to you, Ed and Cheryl. Yeah. And Charles, ano rin kasi, I think part of the problem kasi is that we've just had several typhoons last week lang. So the ground is saturated with water and cannot absorb any more water. Dumating pa tong si Ulysses na matindi yung ulan. So that does lead to Could more be flooding. one of the reasons. Yes, in addition to that, Ed, maganda rin yung nasabi ni Cheryl kanina na umabot na, no? Ang sabi ng Philippine Star, 21.8 meters daw yung Marikina River. Right now, it's at 21.7. Lagpas na po ito dun sa idinulot ng Ondoy. So, maganda nga, yung casualty level natin ay mababa, although hindi pa rin tayo nakaligtas talaga. So lalo na yung mga landslide prone areas, mag-ingat po kayo because the ground is saturated with water from previous typhoons. So medyo loose po yung soil.
Yes. One last thing, Ed and Cheryl, before we go, before I go, may mga nananawagan po mula sa Provident Village, Marikina, Provident Doña Pepeng in San Mateo, and Barangay Kasiglahan in Rodriguez, Rizal, were currently stranded on top of their roofs. Napakataas po talaga ng baha sa mga area na ito. Okay. Yung Provident Village, yan din ang tinamaan nung Typhoon Ondoy. Ondoy. That's right. Nung 2009. Kasi it's a small tongue of land that protrudes into the Marikina River. So pag umaapoy yung Marikina River, it tends to to swamp. Batang-bata pa siguro noon si Charles, hindi niya masyadong Hindi, matanda na yan. Matanda na ba? Mukha lang bata. Pero I remember noon sa Provident, nung kami ay gumawa nagbigay tayo ng tulong doon, ay talagang makikita mo literal yung mga residente, kulay putik. May muwang na ako ng mga panahon na yan, Cheryl. Don't worry. May muwang. Naabutan ko na. Sabi siya, matanda na yun So ano po, if anybody can get in touch with the local government unit ng Marikina, meron pong nangangailangan ng tulong doon sa Provident Village. Nasa bubong, kamo. Apparently they're stuck hanggang bubong na on the doon. roof. Okay, Alright. sige, we'll try to get in touch with the Marikina LGU. Maraming salamat, Charles. Now, residents of Camarines Norte are still reeling from the effects of Typhoon Rolly, but they now have to face the wrath of Typhoon Ulysses. And to give us the latest update on the ground, we have Marian Enriquez reporting live from Camarines Norte. Marian, kamusta ka? Kamusta ang camera mo? Kamusta yung probinsya? Bog, Cheryl, nandito pa rin tayo sa barangay Ginakutan, sa bayan ng Venson, sa Camarines Norte. At kung mapapansin nyo nga, sobrang lakas ng hangin at ulan na tumama dito mula 11 a.m. kahapon hanggang madaling araw ng 1 a.m. Mahigit 12 hours tayo nanalasa, talaga naramdaman natin yung bagyong Ulysses. At ito sa likod ko, nagbagsakan yung mga poste, mga kawad ng kuryente. At yung mga bahay nga dito, lubog nga pa rin sa tubig baha. At yung ilang pang mga bahay na napuntahan natin kanina, talagang walang natira, nawasak. Sabi nga nila, okay na sana, magpapasko okay sana na walang kuryente, walang ilaw, pero yung walang bahay, talagang nakakalungkot, Bok, Cheryl. At ngayon, nandito kami ngayon sa bahang-bahang area na to, papunta pa yan, mas malalim pa raw doon. Ngayon, Bok, Cheryl, ayon sa PDRRMO, dalawa na nga yung naitala nilang casualty dito sa Camarines Norte. Isa nga doon sa bayan ng Daet, yan yung kahapon nilang kinonfirm na maaari daw na kuryente, at isang 70-year-old naman mula sa Mercedes. Ngayon, 4 na missing persons pa yung hinahanap nila, yung 3 nga mula sa Kalagwas na mga mangingisda, at yung isa rin naman sa Mercedes. Wala pa rin kuryente sa dito, particular na dito sa bayan ng Bensons, pero ang alam natin na halos buong Camarines Norte wala pa rin kuryente, Bok, Cheryl. So the earliest reports we have so far of casualties dito sa bagyong ito. 2 ang patay, tama ba? At 4 pa ang missing. Tapos kinakamusta kayong cameraman mo dahil tinamaan yung cameraman mo kagabi ng lumilipad na yero. Tama, Bok. Kahapon habang nagla-live tayo, kasama natin ang anchor si Ma'am Cheryl Cosim sa One Balita Pilipinas. Talagang ang lakas ng hangin. Nagulat na lang kami dahil habang naka-on air tayo, biglang merong bubong na yero na may kasama pang kahoy. Humampas dun sa cameraman natin kasama yung mismong camera. Ang nangyari kasi nakasilip siya sa viewfinder. So talagang parang dalawa yung humambalo sa kanya, yung mismong bubong na yero. Tapos yung pagkakasalpak pa yung camera sa mukha niya, natumba yung cameraman natin, si Kuya Albert. At ngayon nga, maga yung kanyang mata dito, may sugat at medyo color violet na, nagbo-bruise na at may sugat siya dito. Pero ngayon, nagpapahinga naman siya sa sasakyan at ang kasama naman natin si Kuya Amor, yung humalili muna na nagkakamera sa atin ngayon. Ngayon, okay naman siya. Nakapag-almusal na rin kami kaninang umaga dahil stuck tayo sa sasakyan natin. Simula 1 p.m. kahapon hanggang kaninang umaga, 5 a.m. dahil inuugat talaga tayo, hindi tayo makalagpas sa mga kalsada rito. Walang madaanan, nagbagsakan yung mga kable, yung mga kuryente, yung mga poste, pati yung mga puno. At ngayon, hinintay pa natin muna yung clearing operation dito sa lugar. Bok, Cheryl. Alright. Thank you. That was Marian Enriquez reporting live from Camarines Norte. So for more updates, visit News 5, the Philippine Star, and Business World Online. Visit our website, onenews.ph, for more in-depth analysis.
You can also catch One News on the Signal Play app. Register for a free account now at www.signalplay.com and stream One News live anytime, anywhere. I'm Cheryl Quezon. And I'm Ed Lingao. We are One News. Ano man ang sumbong na dala, basta alam niyang tama kay maka